Hi mga igala, Maestra Judy here. Welcome to my channel. Happy New Year sa tanan. Pasensya kaayo karon ra ko nagpakita ninyo. Okay. So mao ni siya yung nahitabo mga igala. So diretso na lang ko. So if you've been following me in Instagram, na busy ko og himo og children's books mao ni sila. Okay. Katong holidays mga igala pag Pasko, ang nahitabo busy man ta Pasko, so ni hunong nako og himog videos mga second week pa lang sa December. During that time naay daghan kong na-receive no na nangutana sa ako na Judy na kay children's books kay ganahan sila na i-impart nila ang Cebuano language sa ilang mga anak nga mintras gagmay pa. They will, expose their children na sila sa Cebuano language. So nangutan na sila, Jude, na kay children's books nga materials. And then ayun ko no, wala ra ba ko'y children's book. And then ayun sila na basin, you wanna consider making one. And then I said, yeah, why not, no? Let me try. So gitry na ko mga higala ang paghimog children's book. Nalingaw kayo ko mga higala. So during holidays, I know busy kayo, di ba? Unya na ami mga bisita gikan sa laing isla, and ang nahitabo bisan sa kabisi nako mga higala no, inspired kay ko maghimo og children's book from mid-December to January. First week of January I was able to make napulo ka buok libro. Okay, imagine napulo ka buok libro. So just in case you're wondering who is doing the illustrations in my book, so kanitanan mga higala no, kanitanan ako rin dyan naghimuan ni mga higala. Wala ko ni hire og illustrator kaya number one, mahal din kayo ng illustrator. Number two, wala ko nag-hire og laing tao. Is just that I asked my husband's help to help me out with the proofreading, and I also asked the help of my children, what they think about the illustrations, what they think about the story, kung okay ba sila sa story, okay ba ang illustration. But anyway, so I tried my very best. Kaning first set, para ni siya sa mga beginners. This is a picture book mga igala. So, daghang pictures ni kaning si Unggoy. Okay, si Unggoy. So, ang diri mga igala, naa siya in English, naa siya vocabulary, plus sa vocabulary naa siya meaning, no, Bisaya og English, and unsaon siya pag-pronounce. So, then naa siya picture diri. So it's a picture book gyud. So I tried using this one sa ako ang mga anak nga mga English speakers. Amo ni siyang gigamit. Na notice nako na ang akong little boy, like my 6 years old, kay dali ra kay niya na absorb ang sentences, ang vocabulary. Mga higala maka-attest ko nga very effective siya for children in learning the Cebuano language. Ang nakalimutan niya mga higala, dili na ko sila gina-force to learn the language. Storybook magud siya. Dili na ko sila ginapugos. And basically, it's more fun to learn the Cebuano language. Mo ay akong nakita. So this is not just for foreigners, no? Pwede po siya sa mga Bisaya, like mga moms out there na gusto nila nga, kung gusto ninyo maayo inyong bata og in English, ma-expose sila sa in English. So ma-expose sila sa in English nga language, no? Pwede sa siya kay bilingual man ni siya nga libro, no? Naa siya Bisaya, na po siya in English. So ma-relate niya, plus na po siya picture nga colorful kayo. So mas dali ma-absorb sa bata ang lengguwahe. Unya mas lingaw pag yun siya kay dili bitaw nimo siya ginaduk-duk nga oy pagkat-on og in English ana blah blah blah. So if you are also a teacher, you can also use this as other resource materials nga pwede nimo magamit sa imong mga estudyante. Okay? So mo na siya akong kalihukan mga higala behind the scene. So after this one mga higala no, mobalik na ko sa akong tutorial. Stay tuned in lang mga higala. After this one siguro mga next week, I will be able to send out a new tutorial, and I'm planning to send out the next topic will be what is DI. So daghan kinangutanan nako mga higala, unsa man ang DI? So I will talk about that in next week. So another video mga higala, promise na nako niya. Mga estudyante, okay, who are in outside the Philippines, you can get these books in Amazon. Okay, so if you have Amazon in your country, you can get it there. For Southeast Asia, if you are in Japan,
you can also get it. You can also get this one if you're in Japan. For Philippines, please stay tuned in lang sa kay duha ka book ang nahitabo karon no. Number 1 ni file na kog ISBN. So if I have that ISBN na, pwede na ko mag-release sa akong books diri sa Pilipinas. Ikaduha, nakigstorya na ko og local printing press diri nga who will print my books. So mo na siya ang nahitabo karon. So nakigstorya na ko, I was able to find a affordable printing press who can do the printing. Mga igala no, now that I am an author of a children's book, author na ko. Okay, so proud na kay kumusulti nga author na pod kog children's books. Anyway, so now that I am an author, na-realize na ko, dili ay lalim mahimong author kay number 1, gasto kay siya. Number 2, kutik kay siya. Daghan kay kag atimanon, no? Mag-proofread ka, mag-illustrate ka, mag-create kag story, mag-print ka, and then kung wala kay budget mga gala, maglisod jud ka. Kung magpa-print ka ani sa gawas, mahal di kaayo kay kung gusto nako nga mabarato gid ni siya, I have to buy about 500 to 1,000 copies of each book. So murag, huy, magod, kamahal, di na ako ma-afford. I was able to get a reasonable local printing press here in Cebu. Mahal di kayo mga higala magpa-print. I thought barato ra ka na tag piso-piso lang ba. Dili man day siya barato, mga higala magpa-print, mahal man day kay siya. So I just wanna share that my realization. Gusto lang nako i-share sa inyo akong realization of being an author. So maggasto siya, dili po siya sayon, pero mga higala nalingaw man kayo kung himo. Imagine, napulo dayon in 3 weeks, napulo ka children's books. Kay inana ko ka, na-inspire ko. And you know me, mga higala, love jud nako magtudlo og Bisaya sa inyo ha. And so, inspiring kay siya for me. So, stay tuned in for the other books, mga higala, in the upcoming months. So, for now, this month, January, I was able to release 4 children's books. So, these 2 books is focus on I can, I like, I don't like, and verbs. Okay, so kani siya mga gala, introduction of verbs, basic verbs, the I can and I like words. So mo ni siya ang first set. So the second set, I'll talk about it next month. Okay, so mga gala, for my foreign students, no, ang sa Amazon medyo taas siya compared aning ako ang Pilipinas nga prints. So you can see, mo ni siya sa Amazon, medyo taas siya. Mo ni siya ang size sa ako ibaligya din sa Pilipinas. And yes, I will be opening a pre-order of these books here in the Philippines. Mas maayo kung mo pre-order mo kay para kabalo ko pila ka buok ang gusto mo order, gusto mo kuha ani. If you buy this in set, mas makabarato mo. Okay, if you buy this in set than buying it individually. So yeah, I hope you guys will pre-order so that it will be easy for me to gauge kung pila dapat ang ako ang ipaprint. Kung daghan magpa-print, di mas maayo. Okay, I hope you guys will buy these books. It's a great collection, mahigala. Kung gusto mo mag-collect, nindot sa kaya niya nga collection. Okay, again, dili lang ni siya sa mga English, sa mga foreigners, pwede kaya ni siya sa mga local. So this is designed for bilingual families like Bisaya-Cebuano and English families, pwede kaya ni siya. Alright, so mao na siya mga igala. Don't worry, next week kita-kita ta for another video tutorial. Okay, so mga igala, please visit me if you want to pre-order this book. Please visit me on at my site cebuano101.com. I will leave the link where you can pre-order this item, these books. Okay, and I will also leave my Amazon links in the description below. So if you are anywhere in the world, you can actually order these books. And to those who got my books, mo nilang comment
mga higala. So naanay nakakuha ani mga higala, no? So mao ni ilang comments kabahin sa akong libro, kabahin sa akong sa akong libro mga higala. And they really enjoyed it. Nalingaw kayo sila. Mao ni siya. Okay mga higala, mo to chikadura kay kustanan taas na kay ni akong video. Grabe na ni akong editing plus mag Okay mga higala, daghang salamat. Kita-kita ta sunod Biyernes ha. Unsa na date ron? Yeah, next week Friday unsa pitsa ha next week. Pitsa 27. Okay? Pitsa 27 mga higala, kita-kita ta balik diri sa YouTube ha. Okay, for my new video tutorial for the year 2023. So, daghang salamat mga higala. Don't forget to visit me at my site for the pre-order of these books here in the Philippines. But if you are living abroad, you can just go to any Amazon any Amazon website in your country and you can buy these books. Okay? Daghang salamat mga higala. Kita-kita ta pohon. Bye.